Shrimp beef dito. Ay, ano dito? Shrimp. Gauji. Oh, lapchong. Ano? Lapchong. Lapchop. Yeah. Kasi naging mas lang ano. I like the one that wok. Talaga expert naman ti... Daki ni sila nila tatakastan. Expert naman ti... Kasi na yan. Yeah, I will grab some. Expert naman ti... Yung naman at lang tatakastan. Ito yung mga paborit namin ano, na lunch. Ano na to? Fried rice sa next door. You do it? Ito niyo. Ano? Sweet meat? Ayan, ang mga ano namin, lunch namin guys. Ayan. Sweet meat dela? Yeah, sweet. Sweet meat, ayan. Hindi, si Dayo kanlat. Sweet meat, tapos yung fried rice ni Stephen. Yung sa akin, 10 minutes pa yung order ko. Meron kasing restaurant dito sa ano namin, tabi namin. Fried rice talaga, favorite namin. Ino-order, masarap. Ayan. Yung ano, order ko na fried rice. Mamaya pa, 10 minutes daw. Ayan, sweet meat, oh. Ibang sarap, oh. Sweet meat. Ayan, at saka, ito yung order ni Stephen. Order ni Stephen ito. Saka, ayan. Ayan, lunchtime guys, dito sa work namin. Ito yung order ko, ano, fried rice with beef. Ito naman si Dexter o Jollibee. Chicken Jollibee. Ako nasa na. Baka di naman yung bagaan. Ano, sauce? Dito ni, oh, I want mix. the spicy. Siguro dyan, unang kita man. Dito yung spicy. Kay sa kanya. Oh, regular sa amin na. Tapos ito naman si Stephen, fried rice din. Tapos yung ano, sweet meat. Ayan, baon ni Ate Pina, sweet meat. Ayan. Ayan, lunchtime guys. Kanya-kanyang ano, order. Jollibee si Dexter. Tapos ako naman ito beef fried rice. Ayan. Ayan. Ayan siya. Ano? Awan sa spicy na eh. Awan ti red flag na. Ayan. Okay. Time to eat. Nilagay ti susyo. Ayan. Let's eat guys. Kainan na. Jollibee. Mahilig kami sa fried rice kasi masarap ang fried rice nila sa kabila. Ay, sa tabi naming restaurant. Ayan guys.